Hi, shoutout mga Koray. Okay, 10 lang, 10. Good morning mga Koray. Bili na kayo. Murang-mura na. Shoutout. Shoutout sa boss namin. 1 million. Ano? Mamanin mo. Tayo eh. East-West, ATM. Wala ba rito? East-West, ATM. Wala. Dito. Ano meron dito? Mga PS ba? Saan meron? Wala, may bayad na. Bibili natin 10 lang, 1/4, 10. Kamatis. Kulang ako sa kasi. 10 lang, 10, 10, 10. Kulang to. Reviewers, shoutout. Yun na boss, kamatis, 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 kamatisi. Kamatisi, kuya, bili na. Kamatis. Hey, kamatis, kamatisi, kamatisi, kamatisi. Ay, reviewer siya raw. Four viewers in the house. Ano yan? Pareya. Ano wala ng barya? Barya. Patimbang mo sa junk shop. Four viewers at 2 thumbs up siya raw. Naka-live ka oh. Oh, naka-live ka oh. Oo. Nakita nyo? Nakita nyo yung mga tao rito? Mura ako to. Manong oh, yung manong oh. Ano? Yan. Ta. Ako na itong balot yan. Ha? 11 viewers, shout out. Oy, Uncle John. Ano bintakil? Ano to? Sa'yo, ay kamatis. 10 1/4. Kagos Kuta Kapalimbang, shout out sa'yo. Hi my friend, shout out sa'yo. 2 viewers and 2 thumbs up, shout out. Uncle, shout out sa'yo, Uncle. 5 viewers in the house, shout out. Yun na. Level natin.
Nubaliches po. Angkal. Nubaliches. Quezon City. Malay Street. Kagos ko ta panimbang syara. Pinky tapos. Ay, wala kang picture ron. Ito. Meron ba doon? Wala si Daryl eh. Good morning po. Good morning din. Kagos. Hindi nanay. Matis. Ang pulang wapo. Kalahati. Sampuan pork me. Doon ka ako. Sampu lang, sampu. Init. Bilhin na po kayo kamatis, 10 lang 1/4. Thank you, Uncle. Five viewers and 3 thumbs up siya. No problem, Carlos. Ma'am Matthew, thank you po. Salamat po sa pagpasyal. Bilhin na mi, 10 lang 1/4. Matamis. Pulang-pula. Asan ka? Sundan mo ba ako? Kuya, naka-itim. Bilhin na kayo. Thank you, Uncle. Salamat sa... Hello, Mark Joe. Ay, Maribik Ibanez, shoutout po. Si Maribik, thank you po. Salamat po sa pagpa-share. Team Tacloban, viral sa inyo guys. Salamat po. Isang kay B-Boy sa mga kaibigan dyan. Thank you very much. 8 viewers, shoutout. Kamatis, kamatis ah. Nacho, my friend, good morning. Sabi ni Kagos Kuta Palinda. Wala pa? Salamat, Matthew. Sabi ni Kagos. Matthew, Kagos, my friend. Sabi 6 viewers at 5 thumbs up. Milady Alvarez. Miguel shoutout po. Kumusta? Sa inyo sa pagpasyal. Wala din ni Ari. Team Tacloban, thank you. Hindi na kayong kamati, 10 lang 1/4. Hinog na hinog. 10 lang, 10. Ay, Era Vlog TV, shoutout. Sangkay, upay na aga. Upay na aga na kayo. Ma'am Marie in KSK, hello. Salamat po sa pagpasyal. Bigyan kitang jacket. Kuya, patingin siya.
Marie, mayroon na po kayong jacket. Salamat po sa pagpasyal. Ma'am Marie, thank you. Hello. Thumbs up. Thank you very much sa thumbs up. Thank you sa jacket. Walang anuman po. Maraming ginagulog kung nakapasok kayo sa aking live. Thank you very much kay Santa Bieber. Ma'am Marie Geek Ibanez. Hi, KSA. Thank you very much po sa pagpasyal. Sana makapasok din si Acoustic. Magkano ang kilo ng kamatis dyan? 40 po. 40 ang kilo. Milady. Tangkay, katatapos ko lang ng live. Ng 8:30, mag-live ng 8:30. Ay, sorry, hindi kita napasyalan. Era vlog. Pasensya na. Signal. Arab Vlog TV. Ma'am Marie, KSE, may nagalag shoutout kapatid. Sabi ni Sangkay Arab. 50 kilos sa Tacloban Market. At man pala, no? Tamsak po. Singing contestant. Song. Pin ko po yan. Kaya paki-thumbs up at comment po, sabi ni Ma'am Marie. Mura na rin yan sa ano, kasi probinsya naman po yun. Ito Manila kasi dito. Magkano nga lang bintahan dito sa iba? 20 lang. 20 lang sa iba, ako lang pa rin. Mataas ang kunti ang aking tuwa sa kamatis. Sa iba, minsan bintahan nila 20, 25, 30. Guys, yung support naman natin guys. Maraming salamat. Tulong tayo. Plus 1 po kayo sa akin. Thank you po. Walang anuman po, Ma'am Marie. Wala pa si B-Boy pag ulitan kami kanina Santay. Oo. Maninsa ka na era pa. Next time, bukas, bawi ako. Baka mag-live ka. Milary, shoutout. Shoutout, sabi ni Ma'am Marie. Sagot ko Tapalimbang. Maraming salamat po sa pag-thumbs up at pag... Ay, Brianna Smith, andyan na si Tudas. Shoutout everyone, sabi ni Arab Vlog TV. Thank you, Santay. Andyan na yung pinakamaganda ng Santay. Kapalat ng lupa. Andyan na yung pinakamagandang balat. Magandang tangkay ko sa ano. Hello, Rob. Sabi mo, Marvy. Grabe, sulit naman ang Team Tacloban. Thank you Sangkay sa mga kaibigan mo dyan na pumasok sa akin. Maraming salamat sa inyo. Hi, Ma'am Matthew. Dura, mga Tacloban team. Last one po kayo, Ma'am Matthew. Last one po.
Ay, kalimbang mo. Hindi na ako nang iwan ng bakas. Ma'am Maria. Ma'am Marie. Thank you po. +1 po kayo sa akin, Ma'am Marie. Hindi na po ako mag-iiwan ng bakas, ha. Thank you very much sa pagpasok sa akin, bye. Nag-order ako ng yung mic. Mali pala ang nabili ko. Pang speaker pala yun, pang V8 pala nakuha ko. Nag-order ulit ako sa Shopee. 7 viewers at 7 thumbs up. Nag-order ako sa Shopee ulit ng dito ng mic ulit. Masaway eh. Mali. Tudas talaga. Kaya yung 250 ko. Lahat. Lahat. Hindi ko na nagamit. Sayang naman ang pera. Marvin Cabanez, morning guys. May doon siya ng sabi ng TV. Kasi pala ng bahay mo. Sampo lang yun. Gigilit muna po. Gilit. Sampo lang ako. For viewers, shout. Uy, bili na kayo, bili na. Kamatis, murang-mura na. Sampo lang, sampo. Sampo na na. Ay, sorry. Ma'am, bili na ma'am. Kamatis, bili dyan. Dan na po, Marie. Sabi ni Melanie Alvarez. Salamat. Saan si Mang Manu? Sabi ni Matt. Wala po, hindi nga nakapasok po kay kay B-Boy, baka busy po. Ako, Mang Manu, Yahoo. Sabi ni Matthew. May bili na kamatis. Ate, bili na ate. Oo, meron na luwan. 5 viewers, shoutout. Guys, yung nakapin si Ma'am Marie, paki-support naman po. Share natin yung niya, nakapin. Hindi na ba niyang link? Ikaw na lang mismo ang bibili. Ang hirap kasi pag order ko, minsan mali pang dumating, di ba? Di mali lang talaga ang naano ko na order ko sa shop, sa TikTok. Dapat nga yun, may gamit na sana ako. Wala eh. Akin naman, ano ko, mali ko. Hindi naman mali yung nag-deliver, yung in-orderan ko. Mali lang na nakuha ko. Yung pang ano sa charger, yung mga ano lang, yung keypad, parang ganun yung itsura. Hindi siya ano, type C. Kan type C lang pala dapat ang bibiliin ko. Dalawang klase pa naman, may type C, may Android, tapos mayroon pang ano, pang B8. Pang B8 pala na nabili ko na mic. Na palpak. Kaya Erap, +1 ako sa'yo. Hindi pala nakadikit ko sa'yo. Wala kang mag-iwan ng bakas sa kaya. Salamat. +1. Saan ka nakapisto dyan, Sangkay? Dito lang sa may Dumalay Street, sa papasok ng, alam mo yung tapat ng ano, ng simbahan.
mismong ano na yan, Lumalay Street, papasok dito sa palengke. Diyan sa hilira ng Robinson. Robinson ng Novaliches, hindi Robinson ng ano. Semperni. Robinson ng Novaliches lang po. Rihanna Smith, shout out. Tawa ka ng tawa dyan. Uy, kamatis, bili na. 5 viewers, shout out. Bili natin, kamatis. Kamatis, 10 lang, 10. 10 1 quart. Bili na kayo. 10 1 quart. Six viewers, shout out. Event muna ako, nangangamatis na rin ako. Sige, Sanggay. Salamat sa pagtambay. Wala si acoustic Di pala utog. Kaya ikaw, si acoustic pala utog yun 7 viewers at 8 thumbs up, Shara. Ganun po. Ganun. Pwede na tayo magkantahan yan, Sangkay. Eunice, Sharaw. Hi po. Eunice, migalap Sharaw po sa'yo. Loading man. Wala sa Pipia? Inday Blackjack Vlog, Sharaw. Wala kang jacket. Bigyan kitang jacket. Inday Blackjack jacket. Bigyan kitang jacket. Thank you sa thumbs up. Inday Blackjack. Ma'am Eunice, shoutout po. Bigyan kitang jacket. Mayroon na kayong mga jacket. Ma'am Eunice, from Quezon City. Hello po. Oy, kumusta kayo dyan? 10 viewers and 8 thumbs up. Shoutout. Long time no see. Oo nga po, tagal natin din hindi ka nakapasyal sa akin live. Maraming salamat, Inday Blackjack. Vlog. Thank you po sa shout out. Walang anuman po, Ma'am Eunice. Maraming salamat po sa pagpasyal. Patamsak po ako, Ma'am Eunice. Mega love shout out everyone, sabi ni Inday Blackjack Vlog. Sige. Sweet dream po. Ingat po kayo sa OFW, sa ibang bansa. Tapat ng Nova Mall. Ay, hindi, Sangkay, malayo yun. Dito sa may, sa may simbahan. Makikita mo yung papasok na palengke. Yun. Yan sa may simbahan. Yan lang. Para mapadaan ka. Thank you. Thank you rin po, Inday Blackjack. Shoutout. Diyan kita. Ikaw na yan? Hindi. Ay, nakadikit na pala to sa'yo. Salamat sa pagpasyal. Sige na, tulog ka na para may energy ka pag nagtrabaho ulit. Maraming salamat sa pagpasok at pagtamsak. 9 viewers at 9 tamsak. Shoutout sa inyo. Thank you very much kay Sangkay kasi totoo lang ang mga koray. Lumalakas ang aking live. Maabot ng ganito karami dahil kay Sangkay B-Boy at Team Tacloban. Yung mga viewers B-Boy, pag nagtyaga ako, ko din, babada ako sa live niya. Pag nagsabi ako sa kanya na magla-live ako, napaka-supportive yung tao niya, si Sangkay B-Boy. Hindi Blackjack Vlog, baka hindi mo pa nadikitan yan si Sangkay B-Boy. Pasyalan mo siya. B-Boy TV.
Hindi niya binababa yung main niya dito eh. Kasi kaka-in lang niya. Thank you rin. And salamat sa iyo. Maraming salamat sa suporta. Long time no see. Shoutout sa mga kupal! Pwede yun sa live ng mga kayo. Ma'am Eunice, shoutout. Sabi daw ng kapatid ko pa. Shoutout sa iyo. Hindi, shoutout sa kapatid mo. Sabi ng kapatid ko, sabi daw ng kapatid ko pa, shoutout daw po. Shoutout sa kapatid mo dyan. Sabi Ma'am Eunice. Sus ka nga. Baka nainitan. Init. Meron pa siyang salmon. Daing ubos. Seven viewers, shout out. Thank you daw po. Thank you rin po, Ma'am Eunice. Pin channel niyo po ba to? Dalawa cellphone. Ikitan kita pang 35. Mainit. Ang dilim. Kamatis, 10 lang 10. Tumulay oh. Uy, laglag. Ang galing. Galing ah. Ito. Yun na yung mga ulit ko. Ay, naulit pa. Thank you. Ay, 5 viewers, shout out. Nag-subscribe na po ako at kapatid ko. Thank you sa subscribe. Binigyan din kita. Upload ka lang sa short video para baka sakaling mayroon kang video na mag-viral. Ganun talaga. Ako tiyaga lang eh. Ilang taon na rin tong channel ko. Pero nakasahod na rin ako. Unang sahod ng December. Dahil kay isang B-boy sa mga kaibigan niyo. 5 viewers at 10 thumbs up, shoutout. Ma'am Eunice, mag-upload lang po kayo short video kahit mga 30 seconds. Ilang seconds lang para may yung short video. Dan dikit from Inday, Blackjack, sabi ni Era Black. Thank you, Sakay. Thank you very much. Yan, tingnan mo na kasi iba na yung mga paninda ng iba't sasasana eh. Yung mga nandito ng iba. Sigurado ka na? Teka na sundo ko. 7 viewers at 10 thumbs up, shoutout. Init lang. Sino nagtakat kuya? Ha? Sino nagtakat? Yan yung yata.
nakalibit mo ko. Kala ko. Pag nagbayad ka na, automatic na yan. Ah, wala, umuwi. Ano ba yan? Pantay, ano mo, pili ka mo na lang tatlo isa. Tatlong bansa sa tatlong bansa. Sabihin mo lang tatlo isa. Yan, sa nanay ko nakaibay ka mo. Alam niya na yun. Kuya, tatlong burger bun, isang putlong, puro butternuts. Butter ba? Oo, lahat. Ilang ano? Tatlo niyan. Uy! Isang putlong. Oh, decoration lang ako. Hanapin mo rin. Ano yun po? Malamig? Oh, malamig sa malamig. Hindi po, di ba? Isang palamig ko. Dami negosyo. Hindi naman akin. Dami kong tinindahan. Hindi naman akin. Buhay nila. Sangkay, thank you sa tambay. Turas, Sangkay, Turas. Ay, may bonsai Mix TV. Shoutout sa'yo. Yahoo! Sangkay, B-Boy. Shoutout sa inyo. May bibili na naman bands dyan mo. Mama, thank you po. Yahoo! Barbie Cabanes, Mami Ward. Ano yun? Salamat sa inyo. Marami nyo nandyan. Dahil isang kaibigan. Hello po sa mga nanonood sa palengke, sabi ni Eunice Star. Ay, Eunice, yan si Biboy TV. Pakiligitan mo dyan. Mabait yan. Bong si Bong. Kuya Bong, ski. Shoutout sa'yo. Like that. Thank you, Kuya Bong. Ma'am Eunice, yan si Biboy TV, yung Panay Yahoo. Mabait yan. Pasyalan mo yan sa live niya. Napakabait niya. Malay mo, dumami rin yung subscriber mo dyan. Pasyalan mo mga legit ang mga ano yan. Mga driver. Morning bro, Shouty. Ma'am Kuya Bongski, thank you very much. Wala na si Kuya Bing ha. Sa probinsya na, nasa province. Naka-live siya ngayon. Kuya TV, shoutout. Vlog ko, 11 likes na. Wow, sana po, 11 likes na. Ma'am Eunice. Yan si Biboy TV pa, supportahan mo. Dikitan mo. Mabait yan. May charger ka dyan, kuya. Wala, sa bahay. Bongsi Vlog.
Welcome bro. Thank you po. Salamat po sa pagpasyal. Maraming salamat po. Ay! Thank you very much sa inyo guys. 15 na lang ma'am. 16 po. 15 na lang. May discount na piso. Malaking bagay na yung piso. Pambili na sis. Isang kutsara. Thank you very much. May naligaw din. Hindi, mayroon naman po. Pag live ko, wala nang bumili. Charot kay ate bumili. Welcome bro. Laging lasing sa live niya. Bakit? Kala ko ba din nagiinom yun? Lagi ba nagiinom na yun? Yun lang. Yan si Kuya Bongski, Bong Vlog. Ano yan, magkaibigan yan sila ni Kuya Bing. Solid yan, dalawa na yan. Lagi nagkakantahan yan. Laging lasing, patay tayo dyan. Ubus yung pera niya nun, puro ilan. Maganda pala dito sa Novaliches. Kasi nakapagtinda siya ng maayos. Madalang lang uminom. 6 viewers at 11 thumbs up. Shoutout. Ano? Pag-guide na kayo. Paano mo ginawa? 7 Saan viewers, mo shoutout. Patulong ako kay ate. Sa ng gulay. Sa kanya na nga lang din. Galing ko na lang po. Baka kasi magkamali ako eh. Bili natin. Pinapate! Ay, huwag na malulubat. 12 viewers at 12 thumbs up. Shoutout sa inyo. 7 viewers, shoutout. Kuya Bongski, +1 po ako sa iyo. Maraming salamat. Ang laki na pala ng bahay mo. 10,000 subscriber ka na pala. Hindi na po ako mag-iwan ng bakas ha. Salamat. Thank you very much. Guys, kung hindi pa kay Kuya Bongski, i-supportan po na. Mabait yan. Sulit din yan sumuporta sa mga kapwa niya small YouTuber. Viewers in the house, shout out. Hoy, kamatis. 10 na lang, 10. Ang tamis. Matamis. Tumatagay sila lagi ng amo niya. Patay tayo dyan. Pagbalik niya dito sa Novaliches, nasinggero na. Hindi niya maiwasan yun. Kaya hindi niya matanggihan kasi amo niya. Kaya pala nung nagla-live siya, napapansin ko, parang laging namumula yung mukha. Nakainom na pala yun. May charger ka? Ano siya? List. Uwi ka na rin? Gusto mo maglakad? Hindi na kayo ate. Kamatisan nyo na po. Magkamatis na po kayo. Manamis. Napakatamis. Parang mangga. Manggang hinog. Sobrang tamis. Tunay, mga kain. Magkano kilo ng kamatis ngayon, bro? 40 sa akin, 10 1/4 yan. 10 1/4, 20 kalahati, 30 1/4, 30 3/4, kaya 40 kilo. Sa iba, 20 lang ata. $35 number 1 pan na nyo po. Sabihin nyo na po pag popular ka na. Di ba tayo sikat? Mayonnaise, lang tayo. Tsaga-tsaga lang tayo sa pagla-live. Pag gagawa ng video na kahit kunti lang ang viewers.
Pag nag-live siya sa gabi, naka-shot puno na yun. Patay tayo dyan. Palahubog naman ni si Kuya Bing, oy. Nagpalahubog naman si Kuya Bing. Madilim eh. Lilipat ko nga. Wala pa ko ng ano. Wait lang guys, hindi nyo makita yung... Oh, madilim din pala. Madilim ba? Doon din pala. May 5 viewers around. Ma'am Eunice, salamat ah. Ay, bili na boss, bili na ah. Mainit, mainit. Yeah, bente. 7 viewers in the house at 11 thumbs up. Shoutout po. Dito nakakapa ako ba? Saan lang natin ba? Wow, napakamura naman sa inyo ng kamatis. Sana all. Sa amin po kasi 20 ang isa. Oh, mahal naman yun. 20 isa. Wait. Mahal lang sa'yo anong kamatis nyo dyan. Ano, ginto? Ginto kamatis nyo ah. 20 isa, di ba yung maman agad yung may-ari yan? Mapula na nga yung kamatis ko guys. Namumula. Ay, sample lang 1/4. Namumula. Para yung damit ko pulang-pula. Birthday ko kasi ngayon. Pinatapula ako. Pag naka-red daw kasi birthday. Ay, Ma'am Eunice, Saudi, sabi ni Kuya Bong. Ma'am Eunice, padisikan mo na, pasubscribe mo naman si Kuya Bong. Mabait yan. Galing yung kumanta yan. Wala na si Ma'am Marie. Palitan ko na nakapin. Kuya Bongski, baba ka ng bahay. Ay, Ma'am Marie Vic Abanez, happy birthday, birthday. Ay, hindi ko birthday ngayon. Hindi ko birthday. Binibiro ko lang po. Sa ano pa, March 19. Magpapagames ako sa birthday. Sa March 19. Ngayong March 19, birthday ko. Doon magpapagames ako. Gabi. Papalaro tayo, papajikas tayo. Ipapahula ko sa inyo. Sa March 19 guys, magpa-games ako. Sabi mo eh. Hindi. Sabi ko kanina, kamatis. Pulang-pula parang damit ko. Birthday ko kasi ngayon. Yun ang sabi ko. Pero joke lang. Sa March 19 ko po. Wala pa akong upcoming bro eh. Oh, okay, sige, okay lang po. Yan yun si Marie Vic Abanez, mga ano yan. Team Tacloban yan. Solid ni supporter ni Sangkay B-Boy. Siya si Ma'am Melody. Marami yan sila. Team Tacloban. Kaya tatayo yan sila ng ano dyan. Dati mga content creator. Sana all. Ma'am, bili na ma'am. Sample lang ma'am. Sige na ma'am. Para makita ka naman sa YouTube ko, ma'am. Malay nyo, ma'am. Ikaw yung magpakyaw. Paubos natin ito. Parang si Ma'am Malo. Pinakyaw niya yung sayote ko nung kailan ba yun? Huwebes ya. Ay. Merkulis yata yun. Pinakyaw ni Ma'am Malo yung sayote ko. Ubos man. Nasa kariton lang. $25 ang bili. Sabi, paki-update po pag nag-live ka na po, may pasok pa po ako at napanood birthday mo. Sige. Ma'am Eunice, pasok ka sa March 19, magpapagames ako. Sa birthday. Sangay B-Boy, thank you.
sana all, gwapo. Eh, alam mo naman yun. Parang hindi ka naman sanay. Gwapo. Gwapo saan? Mata. Bolero. O, tinan mo. Si Melody, hindi siya ngayon, matawa. Bolero ka talaga. Sangkay. Huwa mo. Anong huwa ba kang ngungo? Marvit. Tinawanan tuloy ako ng mga team Tacloban dyan. Hoy. Sabi naman kayo sa akin, ha? Waray din ako, eh. Huwag nyo naman ako upihin. Naapin nyo naman ako. Pares naman tayo, waray. Huwag nyo ako upihin, uy. Waray din to, uy. Grabe naman itong mga Team Tacloban, ha? 6 viewers at 12 thumbs up, shoutout. Init. Ilang degree ba? Sampo lang 140, sampo. Wala mo, mag-isang oras na po. Wait lang guys, ha. Sabi lang. Ang init! Ay, bilhin natin! Tay, payong! Kaya mo na yan! Kayaan mo lang eh. May Bonsai Mix TV, shoutout sa iyo. Ma'am Eunice, wow. Wow po, 12 like na po kayo. Keep it up, good work po. Thank you, Ma'am Eunice, sa pagtambay. Ingat ka sa pag-aaral. Salamat sa suporta. Dito ka muna, Kai. Kai. Lang ko lang. Simple. Salamat po. Sabi ni isang kaibigan. Pati ka pa, Beb? Meron. Sige nga ako. Dalawa. Wala si ate. Sige. Mi, 10 lang, mami. Wala, tete. Nino. Amar na. Wala mo. Tapos dalawang pati. 25? Yeah, paano pala? Ha? Ewan ko. Ano lang? Bigat na yun. Lambar ya, mami?
Balikan ko lang. Ha? Yan lang. Dinat pa. Ito mama. Magkano po lahat? 13. Yes, boss. Kamatis, ano yan, 10? Yes, boss. 10 1/4. Ang port na. Hinag. Alahati mo na nga, 2 1/4. Pag-iwala yan. Kaya nga, buti nagmura na to. Kuya na nakaraan. Yes. Thank you. Ingat. May babalik dito, 2 babae. Well, 25 to. Pwede yan. Di pa. Ha? Ha? Saan si Bichoy? Ba't nawala? Bayad na to, Kai. Di pa. Babalikan daw. 25 yan. Okay. Kano ba yung ano? May liga. Mag-live po ba kayo bukas? O mamaya? Bukas po, bukas. Si Boy Sanggay, salamat. Ma'am Marvick Ibanez, shout out. Hello po mga mamaling ko. Sabi ni Yonais. Uy, bili na ate, bili na. Oh. Okay. Bili na ate. For view. Ang init. Hey, 3 viewers, shout out.
Ay, 6 viewers, shout out. Kaya bili natin ah. Kilo? Ay, 1 10 kilo. Kasi nga po yung... Ganito lang ano namin mga kwaray. Pag walang bumibili, abang-abang lang kami. Na may bibili. Sabado linggo lang kami dito medyo nakakabenta ng medyo maayos. Pag Lunes hanggang ano, Friday, ay napaka ano yan. Napakatumal. Hapon yan, tumal, Vegas. Ngayon sa Friday ngayon. Minsan may araw na mabili. 28 yun ngayon eh, 28. Sahod ng mga manggagawa Pilipino. Sahod ng mga manggagawang Pilipino. Para sa Sangkay B-Boy, sahod dyan ngayon. Diba Sangkay, sahod kayo ngayon sa ano, barangay. Ito po may 25. Grabe init. No? Dapat nagpapayong kayo ni. Grabe ano ngayon. Hindi pa summer ha. Hindi, huwag ka. Alam mo nga, try lima. Chagos, Tuta Palimban, shout out sa iyo. B-Boy TV, Yahoo, sabi ni Chagos. 3 viewers in the house, shout out. Bili na ha. Shout out kay Mark dyan at kay Maria Faye Talas, nasa ano, at kay Nanay shout out dyan. Sana nanonood sila. Kay Marlo, Puchog, shout out sa iyo Puchog. Sana nanonood yung ako mag-ina sa live ko. Reviewers at 12 thumbs up, shout out. Kaya pala may taxi ng itlog. Nakita ko. Ayan o. Sangkay ito si ano, Tintin o. Tintin. Shoutout mo kay. Ano? Tin. Kaya B-Boy mo, nag-sponsor sa inyo. Hello ka lang. Ayan, sangkay si, ano, si Tintin, kapatid ni Christian. Nagpapasok siya ngayon, papasok. Yan o. May baon ka? Mayroon. Siyempre. Naka-lipstick po. So, no-all. Dalaga na. Ano siya? Sangkay B-Boy o si, ano, si Tintin. Sina? Pasok ka. Pasok. Baka na naman sa labas ka nang pumasok. For viewers, shout out. For viewers in the house, shout out.
Malamig na ako eh. Malamig na. Pusik ka. Hi po ulit. Inutusan lang po ako ng magic sarap. O sige. Bumili ka magic sarap ha. O puro cellphone mamaya madapa ka. Diba mabili mo hindi magic sarap maging ano maging bitchin. Eunice, ingat-ingat sige. Salamat Eunice sa ano, sa tambay. Ayan mo guys. Okay po. Saan ka sa Quezon City, Eunice? Bili na boss. Kamatis te, kamatis. Paano palang binta ko mga kwaray? Wala pa 1,000. Ito palang binta ko mga kwaray sa kamatis kong binta. Kanina madaling araw, mga 5. 2. Ayan. 2, 3, 4, 5, 6, 50. 650 pa lang guys. Ang 700 nandito. Wala pa sa puhunan. Malaki pa. Ay kamatis, 10 lang 1/4. Malaki pa guys. Nandito na po ako. Sige. Pumili ka na ng ano. Palamig. Boy. Palamig ka ano. Uy, tutukan mo na. Magsanto ko 3 lang. Oh, sana all may pera. Baon ko lang po. 100. Mabuti ka pa nga, Eunice. 100 ang baon mo. Dati sa probinsya, nung nag-aaral kami, minsan 5 piso, 20. Swerte ka na kung may 50 kang baon. Swerte ka. Anong ano ka na? Year. College ka na ba? High school? Malamig. Tingin mo, elementary ka pa lang pero 100 na sa yung ano mo, baon. Laki yan ha. Malaki na rin yung baon mo. 100. Tama yan, mag-aaral ka mabuti para pag ano. Matrabaho ka na maayos. Grade 5. Palang po, section at grade. Grade 2. Tama yan, mag-aaral ka mabuti. 6 viewers at 11 thumbs up, shoutout. Viewers at 12 thumbs up, shoutout. Kaya hindi kami nagtapos ng pag-aaral. Kaya ngayon, nasa bangkita kami nagtitinda, nagtataga. Kaya hanggat kaya may pag-aralin na magulang mo, mag-aaral ka mabuti. Kasi para sa yan, lalo't babae ka.
pag magandang nakatapos ka man ng college or high school, kung nakapagtrabaho ka mag-isdang, sobrang mahal ng mga bilihin ngayon. Kailangan talaga magsipag mag-aral. Kasi, siyempre ang magulang mo, tatay mo, mama mo, hirap yan maghanap buhay para sa inyo, para pag-aaral mo. Kailangan mo sinusunod ka sa magulang mo para makagraduate ka ng high school or college. Sayang din ang opportunity na yan. Sige po, thank you po sa advice. Dahil kasi wala kalahin mo, tapos ka lagi. Huwag ka magulang mo sa iyo yan. Kasi masipag ka mag-aaral. Nasa tapos ka pa. Kaya huwag mo sayangin. Kaya huwag ka magbo-boyfriend kasi nandyan lang yan. Tukso lang yan. Focus ka sa pag-aaral. Pag-aaral yan ang hindi makukuha ang bawat na mag-aaral ng mga bata. Yan ang yung parang ginto, medalya sa buhay. Ako dati, high school dito tinapos kasi dahil financial problem kami, may financial problem. Hindi ganong kaya ng magulang ko kasi tapos kami dati. Sikap lang ako mangamuhan. Kaya ngayon, ako na yung amo. Ako na yung namumuhunan sa aking paninda, sarili ko. Isa akong anak. Kaya ikaw, yung magulang mo, huwag yung papaya. Maging masipag. Sipagan mo lalo nasa top 2 ka pa. Sige po. Dilit mo lang. Reviewers at 12 thumbs up siya raw. Saan kay B-Boy? Salamat ha. Kamatis oh. Pang mag-boyfriend pero pag may kaibigan akong bading kala nila crush ko daw po. Okay lang yung crush, wag lang mag-boyfriend. Focus ka sa pag-aaral mo, sayang yung top 2 pa. Kailangan mo mag-focus sa pag-aaral, lalo mahirap ang buhay niya, mahirap ang bilihin pag Manila. Sa Manila ka, mahirap bilihin. At lagi dapat masinop ka sa pera. Yung baon mo 100, huwag mo ubusin, lagi ka magtitira. Kasi hindi lahat ng oras may ibibigay yung magulang mo sa yung baon. Kailangan nun magtipid-tipid ka rin sa bibilin mo. At pag may bibilin kang project o may project kayong kailangan, doon mo minsan makuha yung binibigay sa yung baon ng magulang mo para hindi sila ganong hirapan.
Live viewers, shout out. Friday ni walang pasok. Friday na walang pasok bukas lalaro kami at manonood ng live mo bukas kakain na po at bibihis na po. Bye bye po. Sige, ingat ka. Salamat Eunice sa pagtambay sa akin. Mag-aaral ka mabuti ha. Salamat sa pagtambay. Sample lang ni ay shoutout sa 2 viewers. Shoutout sa inyo guys.
Shout out Kayen, super. Good deed done. Subscribe and like. Looking forward to subscribe me as well from Oklahoma, USA. Shout out po. Ingat po kayo dyan sa USA. 3 viewers in the house. Shout out. Last one po ako sa'yo. Kayen. Thank you very much. Hindi na po ako nag-iwan ng bakas. Thank you very much for subscribe my channel. Hey, kamatis, 10 na, 10 ay, ano na. Ah. Kain.
Viewer shout out. Nit. Bilik. Viewers in the house shout out. Mabili. Ay, 10 lang, 10, 1/4, 10. Yes, 10 lang, 1/4, 10. Sampu lang, te. Eleven, 10 na lang. Hindi mo kasi na yung mga dalan. Kuya mo yan? Ha? Kuya mo yan? Ano? Great reviewer, shout out. Ay, nahulog! Ay, Gilbert Mix TV. Ay, Mix 2 pala. Ay, shout out. Dami na ba ang benta, tol? Ay, wala man itong tumal, tol. Paano palang benta? 700 pa lang. Ikaw, kumusta ang biyahe mo? Mabili, ano ba? Maraming pasahero? Nainit eh. Like done, tol. Thank you, tol. Gilbert. Salamat sa pagpasok kanina kaya no, sa kay Biboy yan. Nalandi ka ni Biboy no. Basta mga bagong pumapasok yun, ano niya. Reviewers at 13 thumbs up siya. Nabili natin. Sampu lang. Thank you tol ah. Dito ako sa school, nakapila tol. Oh, di ba marami pasahero yan pag nabasa ng mga estudyante na. Kaya tol, maraming dumadaan, ayaw lang bumili. For viewers in the house, shout out. Malinaw ba tol? Ay, viewers in the house, shout out. Bili na. Kamantisan nyo na yan, kamantisan nyo na. 5 viewers in the house, shout out. Oh, tol, linaw. Bago yata CV mo. Oh, bago yan. Honor. Yung ano, Honor. 1,000 ang bili ko. Yung ano ko yan, tol, yung sahod ko nung December. Umahod ako ng kulang 6,000. Nung kumita ko nung pagtinda ko nung December, dinagdagan ko lang. Dinagdagan ko siya ng 3,000 maybe, 3,100. Kaya nabuo na 9,000. Kasahod ko yan, yung cellphone na yan. Kaya may remembrance agad ako sa unang sahod ko sa YouTube. Dahil sa inyo yun, supportan nyo.
panonood nyo sa aking mga vlog. Sa mga nagpalipad sa aking ano. Thank you very much. Sayang. Naman, malapit sa dagat. Manila lang naman medyo malayo. Manila lang bilang malayo. Dito malayo ang dagat sa atin. Kung malapit na marami lagi naliligo. No? Bahit pala yan. Ah, okay tol. Good. Sana all may bagong cellphone. Oo nga tol eh. Bahit pala yung si Biboy tol. Oo. Tangik, doon ko yung tol nakuha yung ano, yung unang sahod ko sa YouTube. Pumasok ako doon sa live niya. Sabi niya, Mark, Sangkay, ano ka? Mag-live ka. Mag-live ka ta para magpapuntahin ko yung mga ano, yung mga viewers niya. Si Acoustic, yun ang mga nagpalipad sa akin. Yung Ma'am Zelda, Ma'am Yunikasaki, si Yunikasaki, tsaka si ano ba yun, yung taga-Japan. Si viewers, shout out. Kulit yun. Ang daming viewers yun, tol. Araw-araw yun, lagi nagla-live. Tuwing 8 or 7:30 at mga ganun. Tapos nag-e-end yun ng mga 9:30 or 10. Nasa barangay nagtatrabaho yun. Yan mo yung mga pumasok sa akin na ano niya, mga kaibigan niya, Team Tacloban. Mga solid yun, solid subscriber niya. Mga kasama niya sa trabaho. Yung si Criselda, friend ko na yun. Pati si Bonso. Ah, ganun ba? Oo. Ma'am Criselda's channel. Sipag din yun. Si Bonsai Mix TV. Si Grace Francisco Vlog. Nagla-live yun. Kaya wala dyan. Nagla-live yun ngayon. Baka naka-live na nga siguro yun. For viewers, shout out. Dito sila kanina. Si Ma'am Criselda lang hindi. Kasi baka mag-live na. Dito na sunog. Yan. Kabila. Bili na. Kamatisan nyo na. Isa nga hamburger yung may Kamatis po, kamatis. Tay, gilid na. Yeah. Kamatisan nyo na. Sampo na lang. Murang-mura na. Nakatamis pa. Nakakain talaga. Uy, 5 viewers, shout out. Bili natin kamatis, 10 lang ang points. Ganun ba? Maano lang yung ano tol, yung wait lang tol ha, hatid ko lang si Ma'am. Sige tol, ingat ka. Baka pakyawin yan, o baka bayaran ka na maganda yan. Magkano ba pamasahe? Ngayon sa tricycle. 5 viewers, shout out. Tumawag yan, baka kausapin niya siya. Wala dyan. $12 lang minimum tol.
Muro lang pula, no? 12 lang. Malapit lang naman yun. Isa lang si ma'am, bigyan niya daw ako 30 pwede na. Okay na? Bigyan siya gaan na lang. Tama yun. Kaysa naman walang masira. Tsaga-tsaga lang talaga. Parang kami lang naghihintay lang sa sumi. Magandahan na. Siguro sarili mo atang tricycle yan doon. Dito, boundary lang din ako. 200 per day. Sa maghapon tol, nakakamagkano ka niyan? Magkano ang kinikita mo sa interview to tol? Nagmamaritis. Kano kinikita mo niyan tol? Sa maghapon? Pagmamasada mo. Hirap din tol, kaya hirap sa pangload. Yun nga lang. Kaya mo. Sipag ka naman. Marunong ka naman lahat ng construction, marunong ka. Nakita nga kita nag-welding, kaya-kaya mo. Laking kinikita ng welding. Kaya nag-ponder ka ng motor. Ako may sasakyan ako itong karito. Tatlo to. Kaya maganda talaga sang tulong may sarili kang tawag nito, may sarili kang tricycle para iwas din sa boundary. Hindi parehas tol. Minsan malinis to 300, minsan marami. Deep lang pala, no? Bahal lang tol, kahit anong lang work. Basta illegal. Tama. Basta illegal na trabaho. Makakain ka sa araw-araw. Magkano pala sinawad mo tol nung unang sahod mo sa YouTube? Dito natin ko na muna mamadaling naman. Dito natin ko muna mamadaling naman. Ito si Madam. Maganda pa naman. Si Sana All, maganda. Natid mo na maayos tol. Libre mo na yan, maganda pala eh. Basta libre, maganda. Pag libre na yan. Size. No, diba? Reviewers at airpin taxang siya. Yung ginawa ng mabait ito. Hinat-ngat ka ng hinat-ngat ito. Mamaya buhos ko na rin. The viewers, shout out.
Yan. Binibigta na yun siya. Kano ba? 50 raw. Sabi mo, bahay mo na ibenta nyo. Kahit lupa. Yan mo lang sandal. Stupid. Oh, libre sa'yo, Teo. Ay, wala. Kamatis lang pala. Yeah, so may 60. Ano mo panood yun? YouTube. YouTube ano? YouTube nyo mapanood. YouTube, anong i-search? Kaya na balites? Ano? Saan mo ba nag-yun? Sa YouTube lang? Naglo-loading. Ah, 60. Yung wifi dun eh. Wala tayo. Akin na net ko kasi kanina ko pa kinukuha. Ito kanina Jollibee. Bakit? Yung isang hugot. Hawakan mo bro. May wifi nga. Doon maglo-load. Ah, pa. Oh, samahan lang kita doon.
YouTube? Saan? Paano punod? YouTube. Ah, Tapos i-search mo pangalan. panoorin natin ah. Live ako kasi. Ay, nakalive ka. Ayan, pag tinawagan mo Manuel, hindi naman yan. Wala, ano lang yun. Yung nakaraan lang yun. Magkano binayad sa'yo? Sa libo. Ano yun? Isang bundle yung dalawa? Dalawang bundle. Pura sa'yo open yun, no? Pura sa'yo open yun. Bundle. Saan kumuha dito sa wala ka? Diyan lang, Brian Market. May bagsa ka dyan? Oo, yung gabi. Saan? Ay, sa may, alam mo yung Pure Gold dyan? Dito, may, di ba may Pure Gold dyan? Fiesta Mall. Fiesta Mall. Alam mo yun. Hindi, dito lang alam ko. Dito lang alam ko. Ang murang gulay dito sa bayan. Ay, sa silang. Mabang silang. Oo. Mura dito. Depende. Depende Depende sa sa babae. biyahero kung magkano Depende sa kalakal. Eh. bigyan nito lang. Nasa biyahero naman nagbabase. Bukid pa lang. Kahit kung mababad sa kuha nila, kung tatasan nila. Diba kasi pag singit sila, nakatasan yan. Nasa nila. Oo. Singit ng mga ibang. Dito mura lang isda rin to. Isda rin ako eh. Kami, paninda ka? Ang motor na ako dito. Pumasok ko sa division. Mura lang nga ako rin isda. Hindi ko lang alam. Hindi ka nagkakamatis. Isda lang ako sa mga sipon. Balong sa cycle. Ayos ano? Gusto kong magtinda. Ano, cellphone mo, wala. Wala nasira eh. Wala nakabili ng paggawa ko ng motor eh. Ha? Paggawa ko ng motor. Mabilis mo mapanood yun sa Facebook. Ganun pa rin yung pangalan. Yan. Mark Gawaray TV. Search mo ng Mark Gawaray TV, makikita mo. Naka-upload na yun. Alam mo, ang isang saan, nabilok sa bangko ko. Kasi Ano labahan ko? mahina signal. Marami rin naman ako mag-vlog ka. Meron din. Kasahod na ako unang tao. Saan? Sa YouTube. Di ba ano yun? Di ba gano'ng maraming viewer? Ano yun? Mga Hindi nagpapalit. pa sa mga vlogger. Tingin mo ba sa mga vlogger? YouTube. YouTube na ba sa yung Facebook naman hindi pa. Bank yun. Bank yun. Hindi ka pwedeng Gcash. Wala mong Gcash sa akin. Hindi mo makukuha yung kung sa ano ka lang. Bank. Mismo bank yun. Magalas ko lang. Sila. Motor ako eh. Sabi ko sa mga na yun. Saka nahango ng isda. Kaya sila, minsan dito sa bayan. Dito pa ba? Dito naman mura. Kano bang hipon ng kuha mo? Ha? Hipon. Ipon po ako dyan, mga 60. Bentahan yung 540. Malaki pa pala ito. Malaki pa pala ito. Malaki tayo. Dito
pwede sa, ano, kalakal ko. Siyempre, panahon na mura, may panahon na mahal. Siyempre, nakalang isda. Kaya pinipindahan ko yung subdivision. Kahit magkano presyo doon, kaya basta yung mga klase. Babayad niya sa isang tao lang po. Lalo no kung may lobster ka, no? Oo, meron ako nakaraan, nandun lang din tao. Pero gusto lang ilagay. Magkano po yun? Ito lang. Lobster? Oo. Lagay na yun. 250? Oo. 260 na pinakamahal. Gano'n kalaki May yun? bagong silang. Mga isang dangkal. Mga ganito. Bagong silang. Talagang lobster? Lobster talaga yun. Oo nga. Baka yung anong kulay? Orange. May team. Lobster. Ilagay na kasi yun. Ilagay. Alaga na. Ano sa restaurant. Ilagay na. Pero hindi ko Hindi, pag ikaw nagtitinda. Hindi ka nagtitinda nun. Tinda. May order. Isa kasi madala mo sa 2 linggo minsan, isang beses na sila makapamili. Kasi pag namili sila, marami yan. Mga may display, may manok, mga may sausage, may iba. Pagka nagtinda sila, marami yan. Pag naubos sa lahat yun, saka na mamimili. 2 linggo sila bago mamimili. Kulit bolo. Hindi na naman sa ano sa uban ko sila bibili. Ilan din siya? Kaya? Ilan din siya? Maraming salamat sa viewers natin dyan sa Among Out na ako. Maraming salamat po. Thank you. Thank you sa mga nanonood. Sila sa kay B-Boy. Yung Tacloban siya. Thank you very much. I love you. Out na ako.